Pwede ati press. Gingong bagi ko sa 2020 katong gibasa nako sa tong tips 101 o feng shui tips. Kuan gidaw iwasan daw magkasakit. Dili lang kay kana cards og senador. Kay ang 2020 gisugat din tag panagbuwag. Ni naday mag-post dihag. Walang Nay forever. But di na ko motuog nay forever. Nagwag mo gani ang Jaden. Nakabasa ko kagahapon. Mo nang ming chat ko niya. Nagwag na mo ni kuan. Ano sulti niya? Gisin lang ko. Hindi man lang umabot ng Balintong Day. Ay, ano sang email ka, Mati Press? Senator Manny! Ay, magandang buhay, individual. Especially, sa lahat ng ulit maminaw ng MOR, medyo kagalkal ang tingog ni Kuya Cardo at saka ni Ate Pris ngayon. Aksyon ka balakap. Basta nag-unay siguro silang doon. Lain mo kaning virus ni Ate Press God. Kay communicable. Communicable. Kaya pala, bakit para kaparehas ang tingog na nagkagalkal si Kuya Cardo sa Ate Pris? Pero salamat nakatuno man ako. Kang Ate Press wala eh. Tuton. Oy, kumpiyansa ka. Gahapon akong gipatune up akong kaugalingon. Anya. Nag-change oil ko. Kaya pala, kay Morag di action nagkagalkal ang iyang tambutso. Naglantaw sa to akaran si Ate Tina. Oy, Ate Tina. Ate Tina. Good morning, guys. Ato mga panga di ate. Ano may panga sa Tina? Doon na. Oy, Ate Tina, pa-experience naman ang panga mo dyan. Experience daw, Ate Tina, si mong panga. Pangaharan ni Senador. Pangahon. Siya ko sa mga kira sa picture, Sino yun? Si Patchoy. Si Patchoy yun? Uy! Si Patchoy, ginan ako si Patchoy ka. Kanawang ni mo si Kuanchoy. Si Vernie Gonzales nagkanta sa Gulong ng Palad. Ay, umurbantok na mura siyang naugligid. Patchoy, nagkanta Gulong. Ay, hindi ako nakailag kay Patchoy. Tingala gani ko nga, kisa magining Zarly Pat? Zarly Pat. Zarly Pat ang pangalan Napakakuyaw ng pangalan, tapos ang profile picture, ay grabe. Di ba, naka-make up, tapos kulot ang buhok. Kayo, went to Tibanban National High School. Mo na ang iyang make-up. Atong na-appeal siya og Binibining Sigbin 2017. Binibining Sigbin. Pero Binibining Sigbin. Kabalo ka, Senador. Went to Tibanban National High School. Asa siya nag-work? Sa Krusty Krab. Membro pala na Classmate ba sila ni SpongeBob? Krusty Krab. Classmate pala yun ni SpongeBob lang amo si Mr. Krab. Kabalo ka, asa siya nag-guan, asa siya nagpuyo karon. Saan siya nagpuyo? Di sa puso mo. Ngiga ka naman, Joy. Ngiga mo, Patchoy, Oy, i-greet nga pala natin ang taga-10 Infantry Battalion at saka Task Force Aguila. Dahil nagpa-regard sila lahat kay Ate Prissy. Oy, hello. Trust nila sa Ate Prissy. Sabi nila, gusto namin makitaan sa personal yan si Ate Prissy. Single pa na? O nangutaw na ang ano doon? Doon ako'y single ko sa una, doon ako'y sidecar. Gusto mo na ako magpatubil? Gusto kaayoh. Kung baka Press nga ang mga tao mura na pulog ka ng mura na pulog pinikab. Bakit pala? Ay, syempre di ba? Karon single mo Kati Press, wala kay sidecar. Sumito siya gani kini sakay nimo. Lang kay ni sakay ni sabak pa. Ubay-ubay na pala ang may kambyada kay Ate Prissy. Ubay-ubay na gid Ate Press. Di basta ba kaya pala na sa Ate Prissy, hasang-hasa. Pero usbon ako, no? Sablion ko lang. Lain kayo ang 2020, gisugat tag panagbuwag. Ay, sugat tayo ng panagbuwag.
Buti pa ito si DJ Sweetheart, hindi na talaga maka-experience ng palabo. Kaya kagahapon natin First Senador. Kami may nag-MC dito ni Kaubang Bayani Agbayani, no? Fredson Zagarino. Gipa-identify dito gahapon ang single. Ano pa? Naigitudlo dito si Kuan, di nang nako isulti ang pangalan. Single na rin siya karon. Kinsa na? Naigitudlo dito si Mamba niya, wala lang nako kaya. Ano ko, ma'am di lang nako ikuan. Babae? Ha? Babae yan. Babae? Ha? Babae? Babae man? Pagtudlo ni ma'am ako, ma'am di lang nako i-on air ang kuan. Ay, bakit pala? I-on air dito sa JA ang pangalan kay basin niya. Wala ko ikuan. Ano kay barangayan? Ano sayod na to? Kisa yan. Alam mo. Nasayod na ko. Alam mo. Bisan pag di ka masulti cards, nasayod na ko. Nasayod na Wala pala. ko kabalo. Walang din ako isgutan. Gitudlo man. Kay basin malakit ko sa walay barangayan. Ay nako. Ay, pasagdaan na natin kasi baka na-feel lang nila ang GDN fever. Baka GDN fever lang yan. Pagbabalik lang din yan. Bitaw. Kasi siyempre may mga pag mag-ano talaga sa relasyon, di ba Ate Pris? May problema, may challenge. Minsan kailangan ng ispis. Kaya para hindi sila magkabikil. Kaya Basta lang akong ikatambagin niya sa mga namati karon. Sa mga kana bitang Experience. higugmaa ang inyong kaugalingon. Ingon na gid ang kinabuhi. Dunay kalipay o dunay kasakit. Ganun talaga. Maniwala talaga ako kay Ate Pris. Kasi totoo yan ang sabi ni Ate Pris. Dunay kasubo, dunay kasakit. Kasi part yan ng ang relasyon. Hindi pwede lami permanente. Diba? Mga na akong ginaingon sa English pa. There's nakalimot na ko. There's Hinahinaya ko slowly me. Doon ako'y nakuan sa akong panumduman. Wa lang. English to English. English maunang naglisod. There's There's a There's a rainbow. sunshine after the rain. behind the clouds. Airplane. Dili. Behind the clouds. Na dito mga bayot, ang hil nga bayot. Nag-decorate. Nag-decorate na rainbow. Behind the clouds. Ay, iba pala talaga ang ni Ate Prissy. There's sunshine after the rain. Di ba pwede there's a rainbow of After the rain. After the rain? Pwede sa kanya, sunshine lang kasi naman, mas dali pangitaon. Mas dali po pangitaon ng sunshine kaysa rainbow. Tama. Dali pangitaon ng sunshine kag piso ra gud sa tindahan. Paborito ko yan ba? Ay, ako po. Sa elementary ako, yung sunshine. Lagi ko sa pala na ito karon. Mabalik yan pa ba ngayon yan? Doon na. Throwback yan, throwback Thursday kasi ngayon sunshine, paborito. At saka dingdong, ganahan ako dyan. Malamig nandyan pa rin. At saka yung nagaraya. Nandyan pa rin. Ay, grabe talaga. Itong pasayan gani. Sa hibi? Oo, na. Hibi. Mamay na ginapakaon ni Arnold Action kang Ken Regner. Hibi ra ipasubad. Hindi na mag-cheche ron. Ako nag-hibi. Napoy cheche ja bordo. Magkuyog lang Ken Regner. Ang ipamerienda, hampi-dampi. Hampi na! Tanawang naon ni Ken Regner ron. Mura na ganing kuan. Mura nagpakaw. At press, ibig daw si Kuan, si Sir Efrael. PSG ni PSG. Oy, mga PSG. Magpatambag ni kang Tita Pressy. Magpatambag na siya ni mga Tita Press. Tarang na ni Sir, pakitawan ta ka. Sir Efrael. Uy, single pa yan si Sir Efrael? Ako kung single pa ba ni si Sir Efrael? Ay, mura lang ni Agig Minyo, pero mura pa single. PSG na siya. PSG. Okay na po, ni Sir ay may na lang kaysa uga. Ayun,
pagpaminaw di ay kay Nestor Untalan Torres. Ayaw, thank you very Benitez much. Jr. Salamat kayo sa pagpaminaw. Ay, i-greet ko lang pala si Tita Venus Bugagilar dyan. Namiminaw pa lang sila kauban si Giselle at saka si Mary Jane at saka si Chichi. Paborito din ang ating kiniang tugkaran. Ay, si Joseph o si Che ng mata na karon ha. Basta kato Che ha, kung maka-baby Che ang anak, kung gusto na kong pangalan Che, angga kay Tarpy. Tarpy! Baby Tarpy! Ay, magandaan ang bata dito. Ako ka lang magdupa-dupa kay. Magsukod manuguan. Magsukod sa kanang tarpuli. Tarpy! Ay, si Sheila si Toy, namiminaw din pala Ay, kayo. minaw din siya karon. Welcome back Sheila si Toy. Grabe ang pagniwang ni Sheila. Grabe ang gakso ni mo si Sheila. Mga na lang kung silhito ko kung lawas. Sheila, ang akong pahimang no mo. Oo. Una nga ang pagkaog silupin. Mubaba kina sa imong intestine. Oo. Tanawa inig ko ani mo. Inig ka nang mag-CR ka. Mura ka nang ero ang ikaog silupin. Kaloon. Time check! Time check, Ate Prezi. Atong oras, pagpa-commercial mo dire, 7:12 na. Tugkaran.